Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today po, nakabili kami ng Fiesta Seafood Bundle or Seafood Meal. 2 nigo po yan. Grabe, ang dami. So ito palang episode na to mga ka-studio ay sponsored by DANCEL. At ito din po ay isang online collaboration video po dahil siya po ay nakabase sa Japan. Isa din po siyang mukbangnya po. Grabe, ang sarap din po ng mga pagkain niya doon. Tsaka mabait po yan si ma'am. Tsaka talagang mahilig po talaga siyang mukbang kasi mahilig siyang kumain. No. So nagprepare rin po siya ng mga seafoods po. Kaya after po ng video namin na ito, puntahan din po natin siya. Kasi 7 PM yung premiere namin, 7:30 din po yung sa kanya. Maraming salamat po talaga ma'am Sheena Dancel. Thank you so much, ma'am. Yan. Play muna natin tong short clip niya para makita nyo din siya. Pasok! Ayan, maraming salamat Bisaya Studio sa pagpayag mo na maka-collaboration ako and sobrang na-appreciate ko yun. Maraming salamat sa inyong dalawang mag-asawa. And ayan, sabay-sabay tayong kumain. Love you both! At yun na po mga ka-studio, puntahan po natin si Ma'am Sheena Dancel. I-like, subscribe at paki-on na din po yung notification bell. Yan. At syempre po itong lahat po ng mga pagkain na ito ay nabili po namin sa Mr. Crab Capital. So yan po, ang dami po nito. 2 nigo po. Nigo yung lagayan nila. So pakilala muna namin na meron ditong squid ito. Oh. Tapos crabs. Ayan po. Mayroon din ditong sausawan, nagpadala na din sila. Tsaka mayroon ditong mayroong sinugba pala na baboy. Dito siya, mayroon ding pork na barbecue. Tsaka chorizo. Ayan po. Sa aking harapan, meron pong tiger prawns. Wow, Grabe ang lalaki. lalaki po. Oh. Yan. Meron din pong corn at fruits, melon at pineapple. Opo. Ang rice pala nito is 2, 4, 6, 10 na rice po. Pero siguradong hirapan kami ubusin to talaga sa sobrang dami. Kasi itong bundle na ito or FIESTA meal na ito ay good for 8 to 10. Ito po yung lato. At gusto. Yan. Excited na po kami kumain kaya simulan na natin to yung kainan. Pray muna kami. Bless us, O Lord, and this thy gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, start na po tayong kumain. Yan. Lagay ko muna dito sa gilid kasi mahirap kasi ito, no? Kasi madami ba? Laki kasi ng nigo po ba? Oh, laki ng nigo, hindi kami makalagay ng... Yan, itabi muna namin. So, dito na natin ito ilagay pero kuha tayo ng hanggang sa maubos lang natin. Yan, dito banda. Bigyan kita ng rice, ma'am. Yan. Thank you pa. So, dito ako. Tara. Prawns pa. Prawns? Sige. Thank you. Wow. Simula tayo sa prawns. Wow, ang daming sauce. Tara, kainan na po. Ito ito simula na ito ng seafood Ito Thank you. Yan. Pork. Hindi pa. Ito tayo mga prawns. Masarap yung timpla nila mo. Lalaki rin ang prawns nila, no?
Tsaka mura. Mura mga. Mura yung tinda nila ba? Tapos sobrang dami na talaga. Hirapan ka sa sauce. No, dito sa iyo. Yan, nakita ba yan? Sobrang laki. Grabe, oy. Salami sa prawns, eh. Sulit na sulit. Yan. Ano mo? Yung flavor niya pa para siyang buttered garlic, no? Masarap po ng kwan. Ang daming Ito mo. Meron silang lato, oh. Flavor ito parang butter garlic nga. Kasi ang daming garlic, oh. Kinaboy na po ning kaon na mo. Sweet man. So may ulo din, oh. Sa'yo yan lang. Sweet pala ito, no? Sa mga mahilig mag-outing pa, no? Pwede na kayo mag-order doon at ready to go na ba? Ready to eat na siya. Dami pala, no? Ah, meron ka? Ilang dyan na yan? Kalami lang, chorizo. Ano lang?
Thank you so much, Ma'am Sheena, kasi nakakain po kami ulit ng seafoods. Maraming salamat talaga, ma'am. Kuha ko ng isang ganito pa ha. Mm. Yan, pang 2 rice ko na. 2 cups. Try naman natin itong crabs. Ito, mukhang mataba to. Siko nga. Excuse me po. Wow, mataba. O yellow yung kuha niya. Mm. Wow. Nga yellow di pala siya, no? Oh, ang sarap ng crabs. Sarap bang? Mm. Sarap itong sabaw niya pa. Ang daming garlic pa. Mm. Wow. Kumot lagi kay pa, no? Mura siya suka sa kuan ba? Lubi. Ang sarap yung sasawa nila na pinadala. Mm. Sarap talaga ng crabs, no? Ginahan kayo ko silang chorizo mo ba? Meron pa dito. Silang, maya. Try ko eh. Sarap, di ba? Mm-mm. Ang tama kasi may pamaris ba kahit hindi sa seafoods, no? Para pang tanggal, pang iba ng lasa. By the way, ito po ay lunch po namin to. Opo. Yan, madami yung dumadaan dyan ng mga sasakyan sa gilid. Pasensya na po kayo dyan. Busy po talaga yung daan. Malapit kasi yung bahay namin sa daan. Ngami yun mga eh. Mm. Si Sax pala, nasa lola po niya na bahay.
Wala siya dito ngayon. Pero sa dami po nito, titirhan talaga namin siya. Rice ka ba, Mang? Rice pa more. Ano pang hindi natin nakain dyan, Mang? Yung gusto, Mang. Kalimutan natin yan. Kamayin ko na pa. Lagyan kita. Yan po, wag po natin kalimutan si Ma'am Sheena Dancel. Po. Rice pa more. Yung tatlo na yung kapa. Dito lang ako sa banda. Ito ba na yung suka, Mang? Naku mo. Bigyan pa natin ng suka. Add kami. Sausawan pala. Excuse me po. Harap niya, no? Lalo na't masarap ng sausawan ka na. Sa mga taga Cebu dia, testingin ninyo, no? The best po. Nalo, ang sarap. Manawa naman. Ikaw, rice pa ka? Ay, sorry. Rice pa ka mo? Rice. Top rice? Sige. Ito. Okay, ito na. Top rice pa si Mrs. daw. Yan. Lagyan kita ng kuha, no? Sinugba. Thank you, Pang.
Ako dito. Tapos na ba yun? Sa akin mga last. Dahil mga busog na po kami. Dami na namin nakain. Ito na lang kakainin ko last. Last bite. Fruit na tayo lang. Bigyan kita. Meron pineapple. Kompleto talaga to sila. Kompleto yung one Fiesta meal pala to, hindi pala seafood bundle. Fiesta meal siguro kasi mayroong mga kuhan ba? Mga pork. Oh, tamis. Watermelon. Sarap ng pinya, no? Tumutulo na siya bang?
Shoutout muna ako mga studio. Shoutout Bisera and Fabri family from CDO. Anali Alpiche, Vicente Rose Angeline, Tudon Bian. Ito po mga nag-join siya sa atin ng silver. Maraming salamat po. Jonski Habiliana from Bacolod City. Mimi from Buhangin, Davao City. Ashley Nicole, Amber Lois, and Amara Kit Bautista from Kalibo, Aklan. Hi po. Susan Garcia. Richmond Magadan from Mahayag, Zamboanga del Sur. Daddy Angik, Mami Wing, CG and Shubi GMA Cavite. Los Morales from Quezon City. Maylin Olinger from Pangasinan. Happy 22nd wedding anniversary to Sir Kijel and Ma'am Gloria Owen. Happy anniversary po. Happy anniversary po. Montiflor family and Sanyusa family in Nabal, Beleran, Leyte. Uy, taga Leyte po. Shout out. Yung papa ko kasi nasa Biliran, Leyte din po. Sa Kabugkayan. Marahay family from Samar. Yam Makoy channel. Ito merong channel. Yam Makoy. Florex Dumagan from Glendale, California ata to, yung CA. Tapos ang last po is Miss Yen 09. So yan po lahat po yung shoutout natin. Nakuha po natin to sa Korean food na mukbang po. Yung shoutout dito. Maraming salamat po. Puntahan po natin si Ma'am Sheena Dancel po. Yan po yung kakulab natin today. Seafood din po yung inanda niya. I-like, subscribe at paki-on na din po yung notification bell po para sa kanya. Maraming salamat po. Thank you so much, Ma'am Sheena ma'am. Dancel. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye! Bye-bye.